May pagkarot na ako magkita. Tiyanan! Kararatan niyo pa? Na? Ano ang pera, Kenny? Anong pera? Pumayag ko shopping ang Ed. Yung sabihan niya akong kinuha. May mic ko pa na ipito kaya kanya may nabolo ko. Alay, open. Ay, kalago na naman yung baby ko. Ay, katako na naman. Ano kakalanan? Dami na tayo mabalot. Say hi, baby. Hello? Ate na naman shopper? Nadalani. Na? Nadalani siguro. Ay, Kababait ko pa eh. Nanood ng... kaya ano yan? Ano kaya kayo? Tang pang-baby kong Crocs. Pag niya kayo magastos niya. Mag-shopping na ako ata eh. Reta order niyo ako na manatad. Baka manakit na kaya kayo. Thank you, Mami. Apartiin na eh. Babos. Party ako. Apartiin na eh. Tiba na din mag-deliver din eh. Lalo yung wari yan. Nagkabit making kayo. Naka-sale yung ano, yung Crocs. Ngayon, Oh. nag-order kami sa Zalora ba yun? Oh. Naka-sale sa Crocs, tigisa kami. Oh. Ngayon, wala pa. Hinihintay ko. Lagi kong panay man-order niya. Balayo ka lang. Aldoldo, Maneldo. Mama. Ano ba yung Crocs ni? Mama. Wala ko atin daw. Wala na naman nagkakananin dalaga ko ngayon eh. Ay, may lapo pa yung metong sinulapigin mo to. Ano? Taksya po? Sayang eh. Ano yan? Ito, ano to? Is. Yung ilalagay mo namin sa ano? Tinanong ko si Makmak. Kala ko nandyan na kayo. Nandun yung butal pa ko, no? Yung Kaya, mo nakita? nasaan? Nakita mo na? Saan? Doon sa mahirap butal. Ah, hindi pa. Ano sa'yo dito, Eden? Wow. Ano sa'yo dito? Ano yan? Yung Hello Kitty. Timmy Mouse. Ganda. Oh, kay mama yung Mickey Mouse. Wow, ganda. Saan nilalagay yan? Sa Crocs. Sa Crocs, pang design. Saan na yung ano? Oh. Mayos. Ay, kang ate yan. Kay ate yan. Ang dami. Ito yung kay Eden yata. Atin to. Ay, kay ate yan. Atin to lahat. Wala ko. Boys. Away na tayo. Kasi kami. Joke lang. Kay Eden. Wala yan. Kay ate yata to, Mario. Yun kay Eden. O, kunin mo namin sa'yo. Wow, ganda. Ay, ito yung sa'yo yung may pizza. Yan. Ay, ito. Buksan na natin to kung ano yan. Is. Ano to? Timmy Mouse. Kay Eden. Ito nga. Para maisama natin sa vlog. Smile. Yan. Lagi po kami may order dito. Saan na yung gunting? Gunting. Pag ako'y naano dito, ako na magdi-deliver sa Kuha kanila. ka ng gunting. Gunting. Para kikita ako. Isang lapo to. Wala pa naman ako trabaho ngayon. Oh,